Hello guys, welcome to my YouTube channel. Mayroon na naman tayong panibagong video guys. Ang ating imumukbang ngayon, pork adobo, spicy and egg curry. Wow! So bago tayo mag-umpisa guys, manalangin po muna tayo. So guys, kain na tayo guys. Bago pala tayo kakain guys. Kung bago lang kayo sa aking channel guys, please subscribe, like and share. And pakipollow sa aking FB page guys, Mr. Dan Vlog. So tara na, kain na tayo.
Egg curry guys. Egg curry.
Bye-bye guys.